Hoy mga fans, pagkusuga ang radyo. Alas 3 na nun naginibuhan. Kita maguro iristoryahan. Mas magayon kung may merindalan. Mga samno sa pagkabuhay nin tao. Programang pagkonsuelo sa hapon. May health tips sa si mga tataramon. Oy, dangugaan sa kuyang orasyon. Oy, Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby ni BM Henry. Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Raiba Radyo di si GB. Oy, Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby ni BM Henry. Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Raiba Radyo di si GB. Check it out, here we go, let me say it. Tax on wax, make the DJs wanna play it. The front to the front, then the back to the back, then the hip to the hop, then the rap to the rap. Every single line on time, you admire. Stays in your brain like earth, wind, and fire. Here I am all the time. Pasensya na kamuta. I'm the real brother. Pigahanap ko sa cellphone ko ngunyan na aga na pagkasakalag ko sa booth. Pide ko na ko sa cellphone. Nawalat ko palang ding sa CR. Pare nga, try na ka-on sa camera kang nawalat ko sa CR. Pangyayari. Malilingaw na talaga kita. Piganap ko duman sa kuyang bihikulo. Ay, doon nga ako sa kuyang cellphone. Maray na hapon. Damerian, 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 damerian. Good afternoon po, Pilipinas. Mga Bicolano, sa man na partikan mundo, kumusta po kamugabos? Kami po nagalaom na kamugabos ayos. Kamugabos ayos. O sa agatabi na June 17. Check it out, here we go, let me Igwatabi si Father Momoy ki Healing Mass sa Bicol University. Diyan po sa Sacred Heart like earth. Chapel. Hampang iyan mga tugang kan Bicol University Administration Building. Diyan po sa gate number 3. Unibagang gate na harani sa may Bicol sa may Governor's Mansion. Harani po dyan, gate na iyan. Pag naglaog ka tabi sa gate, sa wala ka iyan, yaon tabi dyan mga tugang ang kwanifad ang Sacred Heart Chapel. Yan ini Sara Shara, si Angel nangangadji pag may problema. Kaya sa mga professor na matindi mi na exam. Sara ko sa pangadji ni Angel dyan. Angel, tama na eh. Tabi, adi. Kaya sa aga po yan na 9 o'clock, schedule ni Father Momoy sa Bicol University. Tabi. Pero bago siya magpuon kang healing, igwa tabi siya kimisa. Di ko lang aram kung 8 o'clock. Pero mas maray na, earlier tabi ko mag-abot para magka-attender po kamo sa misa si Father Momoy Borromeo. Yan po. Dumayan tabi kamo sa Bicol University. Ngani na ano yan, Nini o tangani na makakuan kamo, maka-join kamo. Koy mga hilang kamo, naaraman niya. Ako nga ni, ang hilang ko sa tulak. Aram ni Father, ay noy ngayon noy, may problema ka. Sa tulak ngayon noy, ang problema mo. Kaya kasyara, magdumang kasyara, kung may hilang ka, maaraman niya, may problema ka, maaraman niya, pwede kang i-heal ka ni Father Momoy. Pero sa hiling ko, dahil ka mang problema, maugmahon ka eh. So, happy ka. Maaraman niya pati kung anong problema mo sa buhay, ang helang mo, maaraman niya eh, ha? Sabi ni Angel, piga pa nga di ko ngayon, na dahil ka maglaog. Talbata na ka Angel na sarawayo ni piga pa nga di sa mga professor na sana nga di maglaog ta. Wala kaya kaming output tabi. Kumusta po sa tuyang hapon? Merendal na, merendal. Sa tuya tabing mga viewers sa bilog na mundo, kumusta ka mo dyan?
May mga birthday ngunyan, haberday, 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 haberday. May mga travel ngunyan, hello, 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 how do you do? Uy, ingat ka mo ha. Grabe tabi ang init ngunyan. Pero ang ngalasan ko, anong nabuhay ka mo kang mga 1980s? Ang 1984, gayon ito, 85, halabaunon yan. Siguro mga tugang, mga pirang bulan ay nadaing, halawi gunununo na init, nagbaratak ang daga, yan sa mga kabaasan mi kayo. Pero di akong natandaan na kami kayo, may suspension of classes dahilan sa mga heat index na iyan. Baka iba man po ang init sa Bulod kumpara sa init sa Banwa, di ba? Baka iba, pero duman talaga, iyan na. Pirang duman din mga tugang, pirang bulan iyan na. Garo 80s ito eh. Hala, gunon talaga so init. Kaya ito, ha? Grabe so init niya 80s o baka mga garo 84, 85 something araw gaya. Di man kayo ito kay mga horohit index na ano? Horohit index na an? Makaril-eskwela kami. Kaya lang pag nag-eskwela na kami, mga tugang salbatan, ang teacher may class 5 meters distance. Ang parong nila. Darapluson baga ka mo. Darapluson kahali ka sa Bulod, malakaw ka, salbata na pag-abot sa eskwelahan. Adi, di man kayo ito, pero ngunyan, kadit-dit sana, gari suspendido ang klase, adi. Kadit-dit sana, mga tugang, mamatian mang suspension of classes. Di ko aram kung ano ang sitwasyon kang panahon, buda ang sitwasyon ngunyan. Adi, iba naman talaga. Kaya ito, garo na man ki mga pag-aadal gayod kung ano-ano ng mga horohit index na iyan ta. Mailing muna sana, mga tugang na, pero di nga na, kung nadangog ka ito sa Bulod na, igwakiin ano yan, ngaya na high heat stroke. Di ba? Ganda heat stroke ngaya. Adi, pero ura man. Diba? Nas mga taga-Ginuma. Tama, King Reginaldo. Amigong King. Tama, amigo. Kahit baga, anong taon ito na halawi gununon so init talaga? Diba? Grabe talaga ang init ka ito. Kaya magastuson ka itong mga tugang sa deodorant. Buda magastuson sa dahon kang ubos bayawas. Tiyo kurus-kus mian sa kilikili. Adi, diba? May na. Kamong nagdadangog niya. Kaso rin ka, ako nag-eskwela ako tabi, grade 1 ako 1979, 78 ganito. Tangon yan po, 52 years old na ako. 52 na kita. Kung talaga, kung kakamong nagdadangog niya, naka-experience ka mo ka ito, okay? Suspendido ang klase dahilan sa init, salbatana. Yan na pigilakawan mi ka ito na makabaasan. Baratak, makashoot ang bitis mo, lugad ang bitis mo. Pero ngunyan, iba naman talaga, iba naman talaga. May declared duman na, okay, konpira. Okay, idagdag mo na lang idagdag mo na lang duman sa detalye, o sige, konpira mananggad ito na, alang kaon pala ng kaso kan TV sa Bicol Region, bilog na taon. Ng TV, may bulong. Pero nga nito, Ate Shara, pero nga ni, so 2023, sabi mga to, uy, kamong nag-antabay ngun yan. Mag-ingat kamo magparataning-taning sa nagkapara abo-abo ko. Pata ko, sigan abo-abo ko. Mag-ingat kamo sa nagpapara abo-abo tabi. Kadakul kan may TV sa Bicol Region kan last year. Grabe. Hello? Hello, Migo. Migo. Naunambitan mo sa heat index. Oh, ay ikamigo, anong mga 1980s, 84, 83, anong year mo? Anong year ako namundag? Hindi, so pag-eskwela mo. Araw kaya, Migo, naramdaman ko itong nagbaratak mananggal. At tayo may halawi gunon, gari 6 months ito pare? Iyo, grabe ito. Straight itong init na ito. Hindi akong natanda na may suspension of classes ka ito, kami sa Bulod. Pero ang lanit pag amigo kang init, bako manaharog kayo ninyo niyan. Nag-iiba man talaga, iba talagang init mo ang lanit yan. niya, grabe, mas grabe nyo niyan. Buda, pag yaong ka sa sentro pare, ibang init, so sangaw kang mga auto, Kumpara sa Bulod na may paros-paros. Simentado ng lugar. Yan. Oo, nag-absorb yan. Iyo. Oy, amigo, nag-upload ba ako, So, nakapublish ba sa Facebook kang ang heat index kang Legazpi 40, pero ito 48, 46.
48, idek ko na iltandaan. Nata ito. Sa City. Ang tig-publish. Tapos, Oh. Grabe ikaw man. man pig-post sa OCD, 30 plus lang. Parin ang tama. Ilingahutan ako. Apo na guro sa pag-asa, klaron ta. Ade, Iyo. klaron. Ilingahutan ako. Kaso, sa Legazpi kaya ba, ma-install to dyan na bagong pig-publish. Iyo. So, hali sa... Iyo kayo ditong pigbasyan ninda. Tapos, so OCD naman, nag-post man sinda, pero base sa pag-asa. Sabi kang pag-asa pare, sa Bicol daangon niya na daw, from 38 to 42. O yun, oo. Pero duman sa potong post kang 48 na dito, nakulahon. Gari lang kabon. Gari Nakulahon ang diferensya. Gari makurikot na ka ng cellophane. Baka, Iyo, adi. kanakalan bagay yan, sampangan kang Astrodome. Ayun manang gadi. Yaon dyan sa may opisina ni Manay Ladi. Iyong Sa manang instrumento. Oh, iyo. May Facebook ka pare. Pag sinumulo tabi sa kuya, may gawa ka dyan, kinailing sa Facebook na post ninda, wala. Kasubago pa ako ni nawara Okay, na. pahanap Hindi ko ko na lang. mag-alala. Ita-send ko sa'yo mo. Sige daw tabi. Hapon ako sa pag-asa ha. Iyong manang Yeah. Sige pare. Sige, Salamat sige. ha. Salamat. Yeah, okay. Salamat. Yan. Di. Nailing mo ito, Angel. Anak, nailing mo itong supposed kang CDRMC, Shara. Nailing nindo. Alang ka wunda, sweet index ka sa bago. Iling nga daw tabi. Iling nga daw tabi. Tailingon ta daw kung laman mananggad, ay may gongking. Tas OCD da, 38 or 39. Shoni ulitin, ginubatan, Marivic Asor. Good afternoon po at sa gabos nakikinig at sa nanonood from Cainta Maria Lea. Sobrang init na sa Legazpi pero nga ta ang heat index nasa 36 man sana. Garo sa lang heat index ta grabe da init. Eduardo Esquejo. Yung nga ni, nailing nindo sa CDRMC. Tapos ang pag-asa ay nasa Messenger tabi. Nasa mes. Talking about mga tugang TV cases, dakulunan kwanta o liga 45 as of 1 p.m. Sabi sa CDRMC ini, Legazpi City Disaster Risk Reduction Office 45 mananggad. 45 amigo, Rick Mendoza. Ano ini as of 12 48 as of 12 noon nagkatulso alunan ko alat ngo na sige daw tapudan ta daw ang pag-asa as of 12 noon April 16 48 ang heat index as of 1 p.m. 45 nagbaba. Grabe naman na init yan. Pero natataibang kon adi, alat ngo na ha. Klaroon ta daw ini o tita Marie sa pag-asa. Klaroon ta daw tabi. Ano ang totoo man ang gatabaka? Di ba? Ano man ang totoo ka ini? Sige daw, tapudan tang pag-asa. Hapoton ta daw kung saan pwedeng makasimbag dumanta. Kasubago sa forecast ako ni Sir Ariel, garo 38 to 42 lang ang heat index. Hello? Hello, Pipi. Ay, amigo. Jim? Iyo po. Yes, maray na hapon tabi, amigo. May ihapot ako. Saro man sa nagkapira lang inimigo. Pero so recorded heat index into kasubago dyan. So, kasubago tayo ibipin na alas 2. Bigti sa Legazpi, ang sa tuyang heat index ay 39 degrees Celsius. 39. Alas 2 ano? Ayo po. So 1 p.m. tabi, amigo. Ay, so 1 p.m. Day paano nag-send ki data ining mga station. Pero digdi sa balikan ko lang iniliping. Sige daw. Kung igwa ka dyan. Kung da, amigo, so alas 12 tabi, igwa ka mo? So, alas 12, 39 degrees Celsius man. 39. So alas 12. Alas 2, 39 something man ano. Ayo po. So alauna, day ka mo, day.
wala dito. Pero poco mas o menos, nasa range manggiraray ko yan na 38 o 39. Oh, ang instrumento kay ni Bigo yaon sa Indo, so sa Indo dyan area. Digdi po sa may old airport. Ayo. So yaon dyan sa may sa Indo ano. Magkaiba man ang init pare sa ibang area gayod kumpara dyan sa Indo Buda ngaya sa ibang parte kan Legazpi o Albay? Iyo po, dahil May nga posibilidad nito, na magkaiba? Mga factor arog kang so halimbawa ang instrument mo naka-install sa kuyan ngayon sa city, within the city. So init kang simento kaya nakataad siya duman sa ambient air temperature. Kaya kung ikukumpara sa heat index digdi sa moya, kumpara duman sa nakukuha sa sentro kang Legazpi, technically po, alang ka talaga yan. Iyo, arog kay ni pare, taon ni kaya, nahiling nindo ining post kang City Disaster Risk Reduction and Management Office, tabi? Ay, iyo po sa LDRRN. Sa Legazpi? Opo. Iyo po. Kaya sa kaya sindang pig-post na as of 12 noon, kasubago, ang heat index ta 48. 48. Hali ini sa instrument nindo na yaon sa pero paano pag-interpret kaya ni pare? Air temperature 34.93 degrees Celsius. Relative humidity 65.78%. As of 12 noon, 48 po ang sa indang heat index. Gusto kong maraman kung depende po sa lugar ini. Hindi po. Kung ang pagkakaaram ko, kung day po ako nasisala, ang instrument ninda, siguro parang nakakaano dyan sa, yan mismo po guys, sa building ninda sa Iyo may, dyan sa may Astrodome. Yes, tama, Sa amigo. Atubangan. Tama. Okay Yaon po. sampangan talaga. Sa building na yan, sa dati bagang LTO. Kayo po. Yaon po dyan. So, talaga pong ma-record siya alangkaw na temperature. Tapos init kang simento. Oho. Kumpara po digdi sa moya, ang ano nga kaya, naka-follow siya sa WMO na dapat ang ining yababa ang pavement mo, bako siya konkreto, dapat grassland. Kasi nga nakaka-affectar ito duman sa temperature kang ambient air. Iyo. An sa indong equipment, yaon sa may old airport, ano, sa gilid, tama? So sa may old airport na building? Yes po, digdi po sa barangay, Dayco, Kabisado, O, sa may Bagtang area? sa boundary po kang tagas na po. Iyo. Tanahiling kuan kung maagi ka digdi hali kang airport sa right side, tama? Yan, iyo po. O, ta sa left side, so building nindo, sa ibong kantinan po. Opo. O, so, para na good ki confusion ang publiko, tama itong sinabi mo na depende sa location kang. Anong instrumento tabag apod kay ni Jim? Ano po yan, so thermometer lang na pang Thermometer? yung klase kaya ang thermometer na nakataag dyan sa AWS. Parehas man digdi ang yaon kaya sa LTR. Siguro, so ano po yan, automatic weather station. So, Iyo, Dahil na siya, automatic lang nagtatoke reading. Iyo. Kung para digdi sa moya, ang nagbabasa pa, so so observer po mismo. Iyo po. Iba man ini sa thermometer na panglubot, ano? Ay, iba po ito sa kalintura. Muna sa pangkilikili, Migo. Salit po ito. Pigkaraman ta ka sana. Pero gusto ko lang sabihin, siyempre, so iba baga naghapot, adi. So, ang pinakakwan talaga, agree ako sa imo na depende sa location. Depende sa location, ano. Takon ang aparato mo nakataning sa paril, talagang mainit o whatever kung saan ka. Oh, kamo man agad nasa may open kamo di ba? Open po. Oh, tapos sa CDR. Papapimentado. Yes, so sa CDRNC pare as of 1 PM 45. O yung po ininailing ko na sa post ninda 45 degrees Celsius. Yes, 12 noon kaso bago 48 nahiling mo ini. At 12 na niya po 48 degrees. Oh yeah. Oo. Iyo. Pura sendo diyan iba man. Pero siguro ang bottom line kayo regardless kung piranta mainit,
magsunod kita sa mga dapat nagibon nga mag-inom pirming tubig, day Yan, magparabalan, di ba? Kung guide lang ang tao kung ano ba talaga, kung no kahalang kauan na mamatayan Yes. na tao. Oo, day magparahiling sa mga nakabado kay maigpiton para day magparadagdag Yeah, sa tama. init. Ano? Ngayon po, tapos mga light colors lang. Okay. Do sige, yun ang paliwanag pala, no? Depende sa location kung saan nakabugtak sa instrumento. Ano pare? Kasi Ay, naman ang dagdag ko lang sabi dito, so calibration man kang mga instrument. Kung minsan kaya, Oo. kung may false reading na siya pag haloy ng nakakalibrate na dapat kaya regular siyang nakakalibrate. Pwedeng sa wrong factor mo po ito. Iyo, sige ta, ipahapot ko man duman sa CDRMC para, ang importante digdi, makapag-andam kita regardless kung piraman ng init ka. Importante ang paghanda, tabi, Jim. Ade. Yun ngayon po. Opo, okay. Salamat, amigo. Mabuhay ka mo dyan sa pag-asa. Welcome po and mabalot. Okay, thank you. Mga tugang yan, O, di. Yan ang kwanta, yan ang concern ta, mga tugang. Doon ta daw, igo ako kinumber kay Ma'am Ladi Asor. Gani may kay alapudas Ma'am Ladi Asor. Gani ko akong number sa iya. Ma'am Ladi Asor. Yan, Ladi Asor. Gani ko ako sa iyang number. Ay, ne, apudang ko daw. Tangani na klarohon ta, ha? Klarohon ta yan. Arog ngani na, kuan, baka lamang masimbag kita ni Ma'am Ladi. Ladi Asor. Yan. Yan, nagiring. Yes. Ma'am Ladi. Good afternoon, Ma'am Ladi. Hello po, sir. Ay, Ma'am Ladi, pasensya ka na. May kwam, nasday ka po sa office? Yeah, nasa office. Uy, arog ka ini. Okay lang sa ibang i-order ta katabay. Clarify man sana po ako. Okay lang po ta. Para ma-explain ta sa listener. Paano kaya? Uni baga na so post nindo regarding heat index? Oo. Opo, yan po baga, nasi-share mi man daw man sa Samuya na Facebook, nasi-share mi man sa Buda. Oo. Neling ko, ni kaso bago as of 12 noon, 48 kita. Oo. As of 1 p.m., 45 kita. Pero po sa pag-asa, Ma'am Ladi, mas hababaan sa endang record kang heat index. Sa pag-asa. Opo, kasi bago pig-verify ko nga ni as of 2 p.m., nasa 39 point something lang sinday. Opo. Ano po, si pag-asa, so automated weather station ninda, yaon man sa lugar ninda. Okay. Kami man po, ang basihan ni kang temperature, saka humidity reading, igwa man po kaming automated weather station na nakalocate digdi po sa may opisina namin. Ayo. Ngunyan, Opo. ang conditions po kang environment, kang nakakaagan kang AWS, iba. Iyan. Correct. Naturally po, mababa so sa pag-asa dahil ang natural conditions niya, grassy, ang nakakaagan, grassy area, Yes. tapos open siya. Digdi po sa mo, ang AWS mo, nakalaag sa second floor, which are surrounded by concrete. Yes. Exactly, madam. Oo. Yeah. Surrounded by concrete. So iba po talaga ang temperature reading na makukuha niya, assuming na pareho po ang humidity na masukol. So may Opo. difference yan. Ang heat index po kaya is an interplay Yeah. of the air temperature and humidity. Very So good. slight change sa nakang temperature. Nagpuproduce po ini ki ibang resulta ki heat index. Yes. So ang formula po, we make use of the NOAA calculator. Sige, input nilang po naman sa air temperature tsaka sa humidity. Opo. Yung calculator na yun computes for everything Very para good. ma-produce po. Yes. Opo. Di, Ma'am Ladi, very clear po ang paliwanag nindo. Tayo na po dang kuman sa pag-asa. Pareho po kamong paliwanag. Depende Opo. sa location kang Yes, aparatos location. kunhain po kamo. Tama man ang sabi ninda. Yan nga sir na sa CDRMC. Palibot kamo kay mga konkretong building. Yes. Oo. So, Opo. pareho po ang paliwanag. There is no confusion. I mean, they dapat makuan sa mga listeners malibog. Ang importante po digdi, so advisory na
maski perang init kaan, mag-prepare po kita. Dahil kita magparabalad. Ano man ladi? Yes po. Actually po, sir, hindi nga pwedeng i-compare. Yes, Yung yes. heat index naman, sa iba po ang condition Correct. surrounding Oh, the oh. measuring instrument. Yes. Tapos, sa iba po kailan, ang tapok po kang data sa mo is on an hourly basis. Iyo Si manangga. Pag-asa po, anytime they can. Iya, compute correct. Tama po. anytime. Tama po. Opo, Oo. yun, saro pa po yan sa different. Oo. Kasi Opo. bago hinapot ko man. So, location may kaya ngayon, di grass. May mga grass sa inday. May, kaya ang humidity Yes, nga saka nag-iiba. open sinda, sir. Yes, yes. Hindi Pero- talaga. Opo. Pero, pasa ka kaya pa dyan kinaag. Pero regardless kung saan Iyo siya po. kinaag, Totoo. literally, it shows kung gaano kainit ang Exactly. surrounding Tama. where the AWS is located. Opo. Hindi po ba? Kasi bago nga Oo, na, yun nga. yaw na So ko it sa... means, Oo, opo, tama it is ma'am. cooler sa Pag-asa area Mhm. than here. Yeah. Sa Albay Yes. District. Yes. Lalo naman po, so sa Roumi, yaon siya sa may second floor ng City Engineering, Mhm. facing the dagat din. So iba man Yeah. ang condition. Iba man duman, duman. di ba? Iba man duman eh. Opo. Oo. Oo. Gusto mo namin, sir, na ilipat ini? Sign po. Try me man. Sign ma'am. Try man. Maghanap man po kaming grassy area na arog kay Pag-asa. Iyo man. Panimahiling ka Oo. kung ano talaga, Oo. it will produce the same. Iya, More or iya. less. Oo. Actually, kasabago, Parang sabi yung ni... heat index. Sabi po kasabago ni Jim kang Pag-asa, dahil man niya sirki problema, depende nga po sa location talaga iyan, kang aparatos, Yes kung po. saan. Oo. Tingnan mo, sir. Mm. Kami nagiling man kami sa Facebook. Sa Naga City, dakulang man sinang nakakalat Iyo, na AWS iyo po stations. talaga. So, Iba-iba ang duman. readings po duman, sir, Oo. ang readings po sa Naga, nagpapatak man more than 40. Exactly. Nahiling ko man ito eh. Nahiling ko man po ito. Varying din po. Yung kay Padua po, baga, na post ni Mr. Padua. Opo, Oh, opo. Yun. So, sabi ko, iba-iba talaga ang Yeah, reading. yeah. Hindi Oo. pwedeng magpareho, sir. Yes, exactly. Nasabutan mi po, Ma'am Ladi. Kaya sabi kang Pag-asa, dahil nga magburi, tayo ba ibaski nga sa ng location kan, pambihira ang magkaparareho talaga yan. Oh. Iyo po. Okay. So, ang importante, nakakatao kita ki awareness, maghanda lang, nangani di kita magkahilang po. dara po kang init. Opo, regardless po, total po ang range niya, pareho. Opo, Danger. opo. Pareho nasa danger. So, dapat po talaga mag-andam kita. Yes, yes. Keep ourselves hydrated. Di Oh. magparalunas. Iyo Sa tang direct heat of the sun. Opo. Ang mainit 30. talaga. Oh, ang 38, 39, 40 na sa danger level yan eh. Danger Opo. zone. Oo. Hindi siguro yung 42, 46 Yeah, na yeah. na ano eh. So, nagdedepende pa po siya, sir, sa oras. Opo, correct. Ang correct. heat index. Opo. Kami po, Okay. nagsusukol lang sa climax can heat. Yes, very good. Kaming 10, 11, Opo. 12, 1. Actually po yan ma'am nakuha nindo, yan na data nindo. Pigi-repost mi po yan, pigi-share mi sa Facebook mi para makuha ng Sige publiko, po. para makuha ng publiko, mataon ng takidagdag na Sige po informasyon. nga ni. Ibari ka mo, Okay, every wala hour nga ka ni- mo. Sir Henry, Oh. ikaw man nga ni nagpara-react duman sa Facebook page ni. Oho. Na ano kaya, sala ngaya ang heat index dito. Compared niya sa Pag-asa. Oo. Ito is very ano siya. Iyo. Feeling ni troll palan ito. Babae, troll. Pangyayari. O, ito para ano niya sa CDRR mo, sala ngaya ka mo. Ay, Ang pangyayari. basihan ka na ngaya Pag-asa. Di lamang nag-verify Yun ang ano? sabi Di niya lamang sa nag-verify. Facebook. Explikaran naman po siya Opo. kung ano, dahil napiga ako sa explanation ni. Ayan. But Okay. anyway, sabi ko, bahala na sa kayo. Iyo baga. Basta kita, nag-explain na Oo, kita. ang tama kang Aldaw. Iba-iba man talaga. Kung nasa makahoy ka, iba man yan. Di ba? Yes po. Yes. Actually, iyo po. Iyo po. Oo. Dulo, kung, maski madamyaong ka sa ano yun eh. Kung may nahiling ka nga ng iba-iba man ang tama kang init. Adi. Iyo po. Okay. Iyo po, Sir Henry. Ma'am Ladi, Okay. salamaton pong maray sa pagsimbagan apod ko ha. Thank you for the clarifications, Opo. tabi. Opo, thank you Opo. din po. Bye-bye. Napaliwanagan ang public. Yes po, yes po. Okay, thank you. Okay. Thank you, bye-bye. Salamat. Yes, bye-bye. Engineer Ladi Asur, mga tugang kansi DRMC. Nasabutan na? Okay na? O, madali lang. Iyon natabi iyan, mga tugang ang paliwanag dyan. Iba-ibang location. Scientific. Agree po ako dyan. Science-based yan eh.
Ta iba-iba ang location ta. Ang tama kang aldaw haling direct hit pareho. Pero so ngaya nakabugtak ang aparato sa gilid kan mangga, sa gilid kan paril, sa gilid kan maawot. Nakabugtak kun sa inyan. Iba-iba talaga ang absorption, mga tugang kang init. Pero ang day po nagbabago, mga tugang ang helang kang atay. Kung ang helang kang atay anday po nagbabago, arog kang fatty liver disease, alcoholic hepatitis, cirrhosis, mga helang na darakan sa burang pag-inom po nin alak, o kung ika, makinaunon ka po nin taba, pigsisira mo ang taba kang urig, bura pighigop mo ang taba kang, ano sa baka baga, nga pagkaan? So, bulalo, yan. Tapos ang kaugmahan, kung day katabi magbabago, tanganing magbang atay kay pong sabayan iyang kiproteksyong Liver Aid. Liver Aid Silimarin Capsule, ang Liver Aid Silimarin Capsule, para sa load asin proteksyon kang atay, ini po may Silimarin na halin sa herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid, antioxidant po na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon sa oral na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan ng mabawasan ang danyos kang atay. Epektibo man po ang Liver Aid sa pagpigil kan paghubag kay ni. May bisyo man na wara, mahilig uminom o dae, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya liver lovers, mag-Liver Aid na para sa baskog na atay. Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal po sa mga butika, mga tugang o sa iba-ibang mga drugstores nationwide. Magbabalik po kami sa Pinkyon mo sa pagbabalik ang mahiwagang tanog. Makalipas lang kan mga patalastas. Sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo. Congressman Didi Cabredo, maski sa inka man magduman, madaling ranihon maaasahan. Para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. AVP Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years. AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP, through the test of times, we have served you at your own home. AVP, through the test of times, we open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. AVP Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP at 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Cali, Cali, pop up, bubbly Cali, pop up, Cali, Cali, pop up, Cali, para sa perky ang mood. Cali, pop up, bubbly ang sarap. Cali, pop up, sparkling apple, pineapple, uy meron ding light. May Cali sa malapit, babili ka na. Cali, Cali, pop up, bubbly Cali, pop up, feeling good, set up. No alcohol ang Cali, kaya bubbly sarap for everybody. Admissions, it's the time to rewind your school days. St. Agnes Academy, Legazpi Alumni Association Incorporated invites you to this year's General Alumni Day. Admissions Rewind. Admissions Rewind. Gather in gratitude. Celebrating 112 years of Benedictine education. May 5, 2024 at the St. Agnes Academy Gymnasium. Retro Dance Fitness Activity at 7 a.m. Registration at 1 p.m. Holy Mass at 3 p.m. To be followed by medal, donation giving, and turnover ceremony, Merienda Cena, and the Jubilarian presentation. Let's rewind and reconnect. Let's gather in gratitude. Admissions Rewind. The St. Agnes Academy General Alumni Day. Don't forget, May 5, 2024. See you there. Ubo, premang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit
Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Nanalo ako ng Hilux! Ako, Honda PCX! Share ko! 5 at 10 piso! Daming pa premyo! Mga kabarangay, si Heaven Peralejo to. Lamang ang panalo, Ginebra Ensenado 2024. Mas pinalaki ang prizes kesa last year. Bumili ng Ginebra San Miguel o GSM Blue. Tignan ang ilalim ng cup o selyo, magka-chance manalo at i-redeem sa redemption store. Lamang ang panalo! Sali na! Terms and conditions apply. See posters for more details. Promo runs from March 16 to June 30, 2024. Per DOHF PSFR permit number 0221 series of 2024. Drink responsibly. Si Henry Maceda, ang pink on mo, baby! Tugang sa madali lang ha. Madali lang ha. May sige, punta ako dyan. Wait mo lang ako. Okay. Yan. Sa old Kal. Alat ko na, wait mo lang ako. Okay, chup, moi. Mga 4:15. Ay, mga 4:15. Chup, moi. Yan. Okay. Ano ito yung kachat niya kayo? Okay na. Okay, nag-text back. Yes. Thanks. Ingat. Mua. Maka-enjoy yun man. Singing kachat. O bueno, una na mahiwagang tanog. 150 na tabi. 150 na, ang sa tuyang load ay 175 na. Okay lang ha. O mananaw kita kiload mo niyan ha. 175 na po. 175 na tayo. Ano iniyo? Ask ko lang pala. Ano po pala yung pangyari sa Maabaka? Alat ko na to. Sa may wagang tanog. Oh. 175 na ah. Oh, yun na. Oh, sige. Wait lang. Punta ako dyan para sa'yo. Yan. Nakikiduratan ngayon, nag-programa. Hello? Hello, Sir Henry. Bagasan. Ano? Bagasan. Anong bagasan? Anong bagasan po? Sulugang kibagas? Sulugang kibagas? Sulata. Sulata na laugang kibagas? Opo. So, imwaysan? Itabi. Anong ginibo duman? Pigbagarog-garog. Ari na, sutaklob po somebody. Sutaklob? Sutaklob yan? Hello? Alin mo na, hiyapot kitultul.
Piga-clarify? Paano kan? Paano yan? Tita Marie Honrado, good afternoon po. How is everyone? Super busy lang po. Kami nga ni AJ, may SPO, non-stop 24/7 ang aircon. Sobrang init. Iyo baga, Tita Marie. Hello? Hello. Yes? Maukad man po. Opo. Ano po ang tanog? So, silyang tinukawan po, nag-utal-utal. Silyang tinikawan, nag-utal-utal. Ampo. Silyang tinikawan, nagturutumba? Ampo. Opo. Ano pang tumino ka? Babae o lalaki? Depende kaya sa tukaw. Ano nagtukaw po? Lalaki o babae? Lalaki. Nata po. Takong lalaki kaya, ang tanog niya makusog. Magabat. Bako magabat po. Igwa. Awin na. Sala po. Bye-bye. Pwede po. Ano po? Pwede po Isad pa? O sige. Ano po yato? Siguro po, sumaki na po, pinatunog yung nagatahi. Sumaki na? Makina po na pinaandar para tahi. Ano pong brand siya? Singer o Sinet? Hindi ko po. Singer? Ano po? Singer siya o ano? Di mo aram? Basta po, so, makina po baga, nagatahi. Amo, yo mananggad. So, dipidal, katao kan magamit. Diara garo ang pading Ludovice. Iyo po. Oh, sala po ito, gusto mong saro pa? Sala po. Saan pa po? Ha? Saan pa talaga? Saan pa? Sige, ano pa? Sulong po baga sa lamesa. Sulong sa lamesa? Ampo. Sala po. Gusto mong saro pa? Hindi na. Aba, sige, sala. Bye-bye. Bye-bye. Thank you, amigo. Mark Jerome Tres Valles, first pick AWS of CDRMO, second pick Pag-asa. Matibayon si Kwan maghanap. Yung mananggad migo. Nasa taas kang konkretong building sa CDRMO. Sa Pag-asa mananggad, nasa Makahoy. Tama, amigo. Talamaton. Matibayon bagauning comparison ni Mark Jerome Trisbal. The best kami go. Pinano mo ini. Ha? Kaya magkaibang heat index. Nasa building, nasa paril. So, pag-aso sa CDRMO. So, sa Pag-asa po, nasa Makahoy, nasa maawot na lugar. Hello? Hello. Yes. Pwede po sumimbang. Pwede po, madam. Ano po, Kuya Henry? Po. So, basurahan may basura pigaguyod. Okay. Ano pang naguyod? Po? Ano ang naguyod? Daspan. Ano nagaguyod Tao. Amo. Sala po. Sige. Bye-bye. Mamundoong ka. Bye-bye. Malungkot ang beshi ko. Bakit malungkot ang beshi ko? Suminir ko baga singan itong babayeng ito, si Sugpo, seto? Sinag-share ko baga sa Facebook, setong babayeng ito, si Budol. Seto? Si Budol. Ano nga rin ito, si Budol baga. Suminir ko baga duman sa may puntod kang ina niya, tapos, bakit malungkot ang beshi ko? Hello? Bakit malungkot ang beshi ko? Opo. Mansip, yes. Ano po ang tanong? Hello, Maribukon. Alam ko na, hilingon mo na sa mga texter natin. Pinto or screen na nag-close ay nadiskwido kita. Nadiskwido kita kisala. Pinto screen na nag-close. Sala po. Paguna ko nadiskwido na kita kisala pala. Table na naghila ay sala. Printer machine ay mali. Ukod ko kadena kan bike na nagkuldas tapos biglang inayos ay mali. Sir Henry dispenser ay mali. Nagpalit ki alulod ay mali.
Uni sa mahiwagang tano, ukod ko silya na tinukawang nagautal-utal ay mali. Hen, nagiulok ako kang makusog pala ang ribo kang bangko. Pag lalaki ang nakatukaw, aram ko na kung nata. Blender po ay mali po. Mali. Piguyod tabi na table. Marcy, mali po. Mali. Henry M. Nata, arin makusog ang arin makusog ang tanog. Ihi kan babayi o ihi kang lalaki? Ay di akong ideya po, sa totoo lang. Di akong practice. Kaito, pag tinaram ko, pigtirinam po, kabubuldan, day pigturo ki sala kang dinar. Mataram sinda, bawal magtukad tuki kibulod. Pag nagkakwartan, iba-ibaman ini. Kanina pa ito, tungkol sa pagtuki. Day man po, ayan po, pag nagtuki diyang kibulod, pigadalan po kan dinar. Iaprobaran po yan. I mean, iadalan po kung pwede o dae. Alright? Ano na? Tabi? Ano na kita? O last caller natin ta, alas 4 na. Hello? Hello. Yes. Malcolm po. Ano? Pinto po na tukpig, sakayan kan aki. Natang pinto pigi sakayan ki aki? Ayaw po, pag nag-aamon ng aki. Pag nag-aamon? Opo. Talaga? Mali po. Saro pa. Ano po, so litro po, siguro litro po na lata. Litro kang lata. Ano sulata? Sulata po na litro, ano po sa balde. Sala. Piniro sa balde. Sala po. Talagang daing padumanan, ano? O saga naman. Bye-bye. Bye. Alright. Ay, ate, KitKat nate. Maray na hapon tabi sa imo. KitKat nate. Good afternoon tabi, madam. Yan. Mga taga PRC, maray na hapon. Ros Rodriguez from Qatar, maray na hapon. Edisquejo, amigo, maray na hapon. Maria Leia, sobrang init digdi sa Legazpi, pero nga ta ang heat index 36 degrees Celsius man sana. Gero sala ang heat index ta grabe da init. Yan, iyo. Pig-clarify na po ini, madam. Marivic Hermosa Azor, na at sa gabos na nakikinig at sa nanood from Cainta Rizal. Ayan. Hello. Last caller natin. Alas 4 na. Hello. Hello po, friend. Ray Malcod po. Ano bang tanog? Anong tanog? Gate po na pigpadlak. Ano po? Gate po na pigpadlakan. Sala? Sala po. Bye-bye. Sige. Ang mga helang kang atay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, sa cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin ala ko pagkaunin taba. Tapos ang kaugmahan kundi ka mo magbabago asin tanganing mogmang atay kay pon sabayan pon in protection liver aid. Liver aid Silimarin capsule. Ang liver aid Silimarin capsule ay para sa salud at proteksyon kang atay. Ito po may Silimarin hali, serve kaya natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang liver aid antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sa oral daw na pag-inom kang liver aid pwedeng mapugulan ng babawasan ng danyos kan atay. Epektibo man pong liver aid sa pagpugol kan paghubag kay ni. Ang may bisyo man o wara, mahilig uminom mo dahi, mas maray na isabay ang liver aid sa liver aid. Silimarin capsule sa oral daw na pag-inom para dahing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya liver lovers, mag-liver aid na para sa baskog na atay. Liver aid Silimarin capsule, mababakal sa mga panginot na butika nationwide. Salamat po! Goodbye! Bicol Target, susunod na po! Susunod sa Bicol Target, Pio Fernandez.